Ayusin lang natin. We will going to set it up. So dito ka muna kiyang colored. Habang mag-aantay tayo ng viewers na. Sa uka at yung colored. Sa uka ano? Kaya niya tito ko naman. Kaya niya tayo ito na biding-bidingin. Ala. Ni kuli nang makita taniyo. Man, di Jenny man. Wah, Kamot makikita. Dapat magkatuwa. Tama ang gawin niyo. Patuya mo. So dito tayo. So ayan guys, what's up? Kumusta kayong lahat? Ayun, medyo na-miss natin ang isa't isa dahil matagal na rin tayong hindi nakakapag-live. And finally, for how, I think umabot ng taon yung hindi pagla-live natin. And eto na tayo! Hi guys! Good evening everyone! So ayun, as you can see sa ating title, mag-unbox tayo. So ito, kung nakikita ninyo, meron tayong box dito sa gilid. So ayan. Pero bago yon, syempre mag-hi muna yung ating mga kasama. Ayan, nandito si Kyang Clert. hi. Hi! Mga barats. Ayan, ang aking Mudravels. Yung aking Lola. And then si Father Dear. Ayan, say hi! So, ayan. Wala kayong narinig na hi. Hindi sila nag-hi. Hi. Nakakaloka, no? Hi, hello. So, ayun. Habang nag-aantay tayo ng viewers. So, ayan. Ito. Meron tayong box dito. Ito. So, I ordered it from Shopee. So, ayun. So, gagamitin natin to sa March. Ayan. So, ayun. Syempre, ayan. So, meron na tayong dalawang viewers. So, ayan. So, oy, parang inaantong na si Kyang Clerk. Sa Herada ka, Kyang Clerk, no? Sige, Kyang Clerk. O, mag-hi ka muna. Ulitin mo yung hi mo. O, anong sasabihin mo? Sige na. Tita ko na. Hi mga barads! How are you? Sabihin mo. How are you? So, ayan. So, bali guys, no, matutulog na sana sila pero sinamahan tayo. Ayan. So, ayun, sabi ko, sige, edi samahan nyo ako mag-unbox. Yun na lang yung sinabi ko sa kanila. So, ayan, i-focus natin yung box. So, ayan. So, bali ito yung box natin. Ayan. So, yan yung i-unbox natin. So, ayan. So, hello sa ating viewer. Meron na tayong viewer na 4. So, pwede po kayong mag-hi. Pwede po kayong mag-comment. Para mag-greet namin kayo. Ayan. So guys, no, sa mga bagong dating, ito po, i-unbox po natin. Binili ko po ito sa Shopee and gagamitin ko po ito sa event. Ayan, so magkakaroon po tayo ng event sa March 13. So, ayun. So, ayun, medyo fresh pa yung ating box. Oh. So, ilayin mo ng konti.
Okay, so i-focus natin. So, charan! Here. So, tatanggalin lang natin. Yung tag. Ayan. So, tanggalin ko lang. Oh my gosh. So, there. So, bali ito yung tag niya, guys. So, ayan. So, ito siya. Char. So, ano nga ba yung nasa loob nito? So, start na tayo mag-unbox. Ito pala guys, no, galing siya sa... Saan siya galing? Oh, sa Tondo. Yeah, sa Manila, Metro Manila. So, dun yung address ng ating seller. So, I think ikokan ko siya. Pwede kaya here. Ipatong dito. Para ma-unbox ko siya. Sige guys, no? So, thank you pala sa ating courier kasi na-deliver ito ng on time. So, sa ating courier na Ninja Van, ayan. Shout out sa lahat ng rider natin. Oh, so, so, bali malaki to guys, no? Kasi 5 pieces to. So, kung nakikita nyo is madilim sa likod. Kasi pinatay na namin yung ilaw doon. Ayan. So, yun, pinasok yung chair. Ay, yung table rather. So, ilagay mo siya here. Ayan. And then, close ako ng window. So, bali guys, no, ipapatong natin siya kasi sabayan nyo ako mag-unbox. Charan! So, ayan. So, ayan guys, so. Ayan. Batang pa lang ang beta. Ayan. So, shout out sa ating 4 viewers dyan. Pwede po kayong mag-comment para ma-acknowledge namin kayo. And then, as I was saying while back guys, no, thank you sa ating courier. Asan na yon? So, yung courier natin is Ninja Van. So, ang sinelect ko is yung Ninja Van na own packaging para sila na mismo yung magpapak. Mas alam nila para mas maganda, mas safe yung ating package. Ayan. Baliktad ba siya? Hindi naman. Ano ba yan? Ba't ang tagal nung buwan natin? Viewer natin. Sinawala ko. Wala pa. So, dito siya guys.
sa O, edi balik ta rin. Ganun muna. Hindi, isang lang. So guys, ito na yung ating box. Super laki na to kasi 5 kasi yung in-order natin eh. Ayan, so mag-hi muna tayo sa ating 5 viewers. So ayan, hello! Ayan, magandang gabi. Then pwede po kayong mag-comment. Ayan, para ma-acknowledge namin kayo. Yang alert, hindi ka manalag yung phone ko. Bakit dito ba siya? Ay, ba si... So, charan. Wait lang guys ah. Ito, hindi ka tinangayon. Saan? Yung tatalangin. So, ito na guys. So, ito na yung ating charan. So, pwede... Ay, wait. So, ganito lang siya, no? Ganyan. Huwag kayong maingay. Kung maingay kayo, pumasok na kayo. Charan! So, ito na siya guys. I-move back ng konti. Hindi. Huwag mong ilampas. Charan! So, ito na guys, yung ating nakuhang package. So, nakikita nyo, it's a shaping dish. Ayan. So, ayan. Gagamitin natin sa ating event. Ayan. Sa March. So, ayan. So, let's see. Titingnan natin kung wala bang damages, wala bang dents, or something. So, ayan. Check natin. I think here. And then, ayan, hello sa ating viewers ulit. Charan! So, ito na siya guys, so. So, ito yung ating pwede pa sign na yan. So, there guys, ito siya. Ito yung itsura niya. So,
andito yung, so titingnan muna natin kung ano yung laman nito. And then, syempre, i-assemble natin siya later. So, there. So, roscas. Ito yung mga kailangan natin pag inassemble na natin siya. So, ito, roscas. Ayan, saka. Tapos, ito guys, ito. Ayan. So, ito yung lalagyan ng ating fuel gel. Ayan. So, para ma-keep niya yung food na warm, na mainit. Ayan. So, dito natin siya ilalagay. Ayan. Dalawa siya. Siyempre, i-check din natin. Ayan. In fairness guys, no, medyo may kakapalan naman siya ng konti. Ayan. So, ito yung laman ng box. Ano ba? Ayan. So, ibabalik lang natin siya. Para assemble natin siya maybe tomorrow, gano'n. Or sa free time natin. Tapos guys, sumunod ito. Ayan, so makikita nyo yung parang stand niya. Yung stand niya. Ito. Ayan. So, ayan. So magiging ganito siya. So ilalagay natin muna siya here. Ayan guys. Tapos, ito yung I think ito na yung here. I don't know if ito na yung cover or ito yung pan mismo. Ayan. Tanggalin natin siya. Ayan. Or yung sa ilalim niya. So, meron din dito yung may butas dyan. So, dito natin ilalagay yung roscas. Ayan. I think here, oo nga, yung sa ilalim niya. Ayan. Oh. Though guys, no, may napansin ako, meron siyang konting dents here. Ayan. Asan ba? Ayan o, makikita nyo, parang merong konting yupi ng konti. Pero, okay lang naman, hindi naman siya halata. So, this is actually the base nung ating shaping dish. Ayan. So, here. And then, ito yung sa yung sa ilalim. I think dito yung lagayan nung ganon, nung fuel gel holder. Dito siya. So, ilagay muna natin dito. Ayan. And then another pan ulit. Sure, I'm not so sure. Parang I think this is the cover. Parang feeling ko ito yung cover. Pero i-figure out natin siya later on. Tapos, another pan. Okay. Yan sa ilalim. Ayan, so, tingnan nyo naman, makinis. Ayan, so stainless siya. Medyo makapal naman, hindi naman siya ganun kanipis. Ayan. So, walang dents, walang yupi, walang gasgas.
Ayan. And then, yung last na pan. Charan. So I think ito na talaga siya. Ito na yung mismong yung pan mismo, yung lagayan ng food. So ito siya. I think. So yun. Ay, walang cover. Parang feeling ko yung nasa ilalim yung cover. Try mo nga tanggalin ko. Try mo nga hawakan yan. So I think dito yung lagayan ng water. Ayan. Tapos ito yung pan mismo, lagayan ng food. Nakikita mo. Oh. Sure. Ay, wait. I think ito yung nasa ilalim. Ayun, perfect. Ayun guys. So I have to show you the ganon product. So charan! So bali ito siya, no? Ayan, so may mga roscas lang na kailangan nating ilagay here na kailangan i-assemble, pero ito hindi pa siya assembled. So in-unbox muna natin siya. So ayun, tama, ito yung cover. Yan, so ito yung chafing dish cover. So dito merong butas na dalawa. Ilalagay natin yung holder niya. And then ito yung mismo yung pan, yung second na pan. So ito mismo yung food pan. And then ito yung pinaka base niya, yung merong water to keep the food warm. Ayan, and then yung stand. So ganyan siya. And then takip. Ayan, perfect. Tapos guys, no. Asan? So ito siya. Tapos this one, dito sa ilalim. Here. Ayan. Yan sa ilalim. Tapos ito, yung pinakita ko kanina sa inyo. So, dito natin siya kailangan. Tapos ito guys, yung holder. Here. So, gagawin natin. I-assemble natin to. Ito. Pag may time tayo tomorrow. To make it like this. Perfect. So, merong mga roscas. Ayan. So, kompleto naman siya. Ayan. So, may mga roscas yan. So, ganyan. Ganito siya. Tapos, itong dalawa, yung lagayan ng fuel gel. This one. Here. So, dito naman siya sa baba. Ilalagay natin yung ganito. Ay, sorry. Ayan, nakikita nyo ba? Ayan, so lalagay natin siya dito sa ilalim, dalawa. To keep the food warm. Ayan. Tapos, yung isa pa.
perfect na siya guys. Ayan na yung ating shaping dish. So, bali ito yung magiging outcome pag na-assemble na natin. Ayan. Okay? So, i-check natin ulit yung iba kasi we have 5. Para at least pwede na nating if ever na merong problema, pwede nating maka-coordinate kaagad. Ayan, tapos yung ating handle. So, ibalik ko muna dito sa plastic na. So, there. Yan. Gawin natin. Plastic. Ayan siya guys. So, natapos na natin yung isa. Kuha pa tayo ng another. Oh, ganito pala siya. So, ito yung pangalawa guys. So, let's see kung kompleto ulit or kung kompleto rin siya. So far, okay tayo sa una kanina, walang problema. Though meron lang konting-konting dents nung pan, pero okay lang yun. So, check natin ulit yung mga roscas. Yung parang parts rin niya, no? So, kompleto. Kompleto. Yung holder niya sa baba. Okay. Yung stand. Tapos, yung cover. So, hindi na natin siya aalisin. I-check na lang natin siya kung kompleto. And then, yung pan mismo. And then, yung ating base. So, kompleto siya. And then, balik natin. So, here. Ayan. So, kuha tayo ulit.
So ayun guys, mamaya pala no, kung maybe some of you are interested na umorder ng ganito, mamaya sabihin ko yung pangalan ng seller. Ayan, para at least pwede nyo siyang i-search sa Shopee. So, check natin. So, again, yung box, check natin ulit. Yung tatlo. So, kumpleto ulit siya. Yung handle at saka yung roscas. Tapos, yung holder ng fuel gel. And then yung stand. Yung parang brace niya. Sa baba. And then yung cover. Yung pan to, yung pan. And then yung cover. And then yung base. So again guys, kompleto siya. So balik natin ulit. So, ayun. So, we have two more. Ikaman, baka ikuman tayo. Paidaman ng harang. Pwede mo na siyang tanggalin siya. So, here ulit. So, check natin ulit yung laman. May bukas na. Bukas na. Yung accessories niya, so kompleto. And then, dalawang lagayan ng fuel gel. Yung ating stand. Yung ating brace. Ayan, hello sa ating 6 viewers. Ayan. So, sa mga bagong dating, ayan, nag-unbox po tayo. Ayan, ng ating in-order sa Shopee. So, ito po yung ating shaping dish. Pwede po kayong mag-comment para ma-acknowledge po namin kayo. And then, or para ma-shout out namin kayo. Ito yung cover. Cover. Tapos yung pan. And then, yung ating... Oh, shucks.
Merong UP. Look. Look guys, oh. Ito lang, oh. Meron siyang UP. Siguro sa pag-travel to. Siguro equal na lang natin to. Oh. Meron siyang UP, oh. Hindi naman siguro maiiwasan yun, pero okay, so ikon natin. Baka pwede nating mapa-straight pa to bukas. I-press natin na gano'n. So, ito muna. Balik natin. So, ito guys, yung may UP, i-kuha natin, separate natin. Para, let's see kung pwede natin siyang ma-flatten tomorrow. Maayos. So, ikwan mo siya, i-separate mo. Para ayusin natin kung pwedeng. So, ito yung last. Ayan, so ito yung panlima. Ayan, so ayan, nabuhay si ganun oh, si Hans Vlog for Life. Hi, hello po. Kumusta po? It's been a long time na hindi tayo nakapag-live stream. Shout out po sa ating kay Hans Vlog for Life. May catering ka host, magandang business yan. So ayun nga, kuya, meron tayong racket sa March. So, ayun. So, bali na-unbox natin yung ating in-order sa Shopee. And then, thank you pala sa pagdalaw mo. Ayan, shout out kay Hans Vlog for Life na matagal na din natin ka-friends yan. Ayan, thank you so much sa pagdalaw. So, check natin ulit yung box. Natituloy yung ilong ko. So, again, yung accessories. Ouch! Itanggal itong isa. Ilagay natin. Again, shout out kay Hans Vlog for Life. Ay, maraming kuno. Okay. Meron pala siyang kuno, butas. Here. So, dito lang natin siya. And then, dalawang lalagyan ng fuel gel. So, dito lang natin. Para hindi siya mawala. And then, yung ating stand. Tapos, ayan, hello sa ating 5 viewers na nanonood. Ating pan. Yung ating cover. Ayan. And then yung brace. And then yung ating base. So far guys, no, okay naman siya. Ayan, ito makapal naman. So, yun nga, meron lang tayong nakita kanina na merong konting yupe.
Pero siguro, i-try nating i-kuhan yun bukas kung may straight pa. So, bali ito lahat yung ating in-order sa Shopee. Ayan, so okay naman so far. Maayos yung delivery. Ayun, again, thank you sa ating courier na Ninja Van. Ayan, shout out sa lahat ng courier dyan. Ayan. So guys, no, yung seller pala natin is si Jenny Lim. Ayan, just thank you so much sa ating seller na okay naman yung kanyang pinadala so far. Meron ng konting yupe. Kompleto naman. Tapos, ayun. Ayun guys, no, kung gusto nyo pala na umorder sa store niya, ayun, pwede nyo hanapin or pwede nyo lang i-search yung name niya, Jenny Lin sa Shopee. Ayan. So, I think, with that, I think kailangan na nating magpaalam. Kasi medyo gabi na rin. So, ayan. Ayan. So, yun lang guys, no? Ayun. So, ayan. Thank you so much sa lahat ng nanood sa ating live stream tonight. Ayan. So, ayun. Though matagal na tayong hindi nakakapag-live. Pero, ito nga. So, ayun. Medyo inaandok na si Kiang Alert. Oh. So, ayun. With that, thank you so much and ayun, sana palagi lang kayong manood ng aking videos and please don't forget to like and subscribe. Bye bye everyone!